one whole chicken. And then, ito yung ating mga ingredients. Bago tayo mag-marinate, so punasan muna natin siya ng tissue. Tapos, lagyan lang natin siya ng asin. I-massage natin siya sa kanyang katawan. At saka paminta. Massage lang din natin. Ayan, at okay na. So, dito naman sa malaking bowl, dito tayo mag-marinate. So, ilagay natin yung calamansi juice, paminta, magic sarap, and bawang, coke, sukal, and soy sauce or toyo. So, atin lang siyang ilubog dyan. Hanggang sa matunaw yung mga nilalagay natin. Tsaka sa ilalim naman ng tiyan niya, ilalagay natin yung tanglad. Yan lang po ang ating ilalagay. Dahil meron naman siyang bawang. So, takpan lang natin ng cling wrap para ma-marinate natin ng ilang araw. So, ito na yung ating manok. So, bali tinanggal ko na yung cling wrap dahil binaliktad ko yung manok. So, bali ito pala ay 7 days ko na siyang naibabad. At sa sobrang kabisihan ko, nalimutan ko na siyang lutuin. At ngayon ko lang talaga siya maluto. Ayan na, sobrang babad na niya. At yung soy sauce niya or yung mga minarinate niya, pumasok na sa loob. At ito namang gagamitin kong pangtusok niya. So, maliit lang talaga siya. So, gagawan ko na lang siya ng paraan dahil wala naman talaga kaming panglitsonan talaga ba. So, gumawa na lang ako ng paraan na yung bakal ay nilagyan ko siya ng foil para makagawa tayo ng lechon manok. Lechon manok sa uling. Ayan, saan ka pa? Ang ginawa kong panali is itong foil. Naikot naman siya. Hindi lang naman siya dyan. So, dito naman, na tayo ng uling.